Na-miss ko na ang bulalo. So ngayon, meron tayong Oxtail. Naka-order ako ng Oxtail sa grocery, guys. So mag-soup tayo ngayong araw. So ayan siya. Luto ng ating soup. Afternoon na siya, guys. Mga almost 3 na siya. Bababa na ngayon ang anak ko dahil tapos na yung school nila. So, while waiting, guys, mag-video muna si mommy para ipakita ko sa inyo kung ano yung i-prepare ko. I'm not a chef. Hindi din ako baker. Mommy lang ako, but I like to bake. I like to cook. I like to share what I cook. So, ito ang i-share ko sa inyo for today. Ang aking soup, oxtail soup, and ang aking oatmeal cookie. So, ayan siya, guys, ngayong araw. Yummy! Welcome back to my channel. So, ngayong lunch, guys, oxtail soup, bulalo. Bulalo ba yung oxtail soup? So, niluto ko siya sa slow cooker for like, I started 8:30, 8 o'clock, 8, 9, 10, 11, 12. 4 hours siya, guys. Pero nilagay ko si tubig, kulo na, and nilagay ko si meat dahil binoil ko siya para mahugasan naman, di ba? So, mainit na siya. Diretso na siyang kulo. So, 4 hours siya, kumukulo. Kumukulo, kulo. Okay. Welcome back to my channel. Thank you for watching. Please subscribe, like, and click the notification bell. Kain tayo ng soup, guys. Hindi kinain ng anak ko dahil sabi niya, ang oxtail daw ay fats. Marami nga siyang fats. Tingnan mo nga siya. Well, alam na natin Filipino, but I love the fats of oxtail. Of an oxtail. And then, of course, para mas masarap na siya, ito si soy sauce, guys. Siya ang sikreto pag kakain kayo ng mga meat. This is my secret. Ayan, it's not really the ano siya. Hindi talaga siya saute, but then, lagyan pa natin siya ng soy sauce dahil hindi siya saute. Dahil bawal kasi ni Daddy ang saute eh. Ayan ang ating oxtail. Si anak ko, hindi niya kinain. Yun lang, napakalaki yung pinakadulo ng tail talaga. Siya ang binigay ko sa anak ko dahil maraming meat. Pero alam mo, siguro 3 ano lang kinain niya. Diba marami yung ano siya sa loob. Hindi niya kinain dahil nakita niya ang mga fats. So, ganyan, guys. Ang hindi mo mapakain yung anak ko ng chicken wings dahil mabisit ka. Kunin nila yung mga, doon, yung mga skin. Sa second wings talaga, hindi mo yan siya maano sa pakpak. Pero, di ba yung may ganun na sa chicken wings, yung pinaka side siya na nagdikit sa sa body? Di ba may mga laman yan dyan? And then, yung pakpak na siya na very, sa pinaka center. Pinakadulo, ayaw na lang kainin. Yung sa pinakaano lang yan na may buto na ganito, yan lang ang makain nila. But, tanggalin nila ang skin. Mabisigit talaga. Dahil naku, oh my gosh, kasarap yan. Mommy end up eating the whole thing sa wings dahil kunin talaga nila yung mga skin. Oh my gosh. Sayang. I don't know. Ito silang tatlo. Pareho. Si Daddy okay lang. Itong dalawa kong anak, I don't know, for some reason, ayaw nila ng skin. Yan ang masarap. So, pag ako ng chicken wings, hindi ko na yan sila bigyan. Kung kakain sila, go ahead, kakain. But, chicken wings, guys, chicken wings, sa amin lang yan ni Daddy. Hot wings, buffalo wings, hindi yan, wala, very lean na sila. Pag may didikit na taba, hindi na yan magsikainan yung mga mga unggoy na yan. Oh my God. So, ito ang ating lunch ngayon. Afternoon na siya, mainit. Okay. Takpan natin dahil
Mainit siya. So, ganito kami guys. Again and again, sabihin ko sa inyo, very boring, di ba? Na ganito kami. Walang schedule ng kain. Anytime, if gusto kang kain, kumain, kakain ka. Kaya once a day lang ako mag-serve. Mostly once a day, mag-serve ako ng pinaka-heavy lunch. O, ito na siya. Lunch, dinner na yan. Mamayang gabi, hindi na yung magsipagkainan. If mapunta kayo sa Dipolo, guys, if gusto talaga ninyong kakain ng ng bulalo, punta kayo sa Ariana Hotel. Hi, Ariana Hotel! Doon sa Ariana Hotel, guys, may bulalo. Napakasarap at napakalaki. Masatisfied ka talaga. Yung isang bowl niya, makakain yung 3 tao. Sobra ka, ano na niya. Pag dalawa kayo, ay, nako. Super sarap talaga. So, Dipolo, Ariana Hotel, bulalo, you go there, napakasarap yung pagkain nila. Guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and click the notification bell. Thank you! Very yummy.